Hi guys! Welcome back again sa my YouTube channel. So ngayon po guys, nandito po kami sa tinatawag nilang Libago, which is cording ang tawag sa beach na to guys. So maraming naliligo dito. Birthday kasi ni Papa kahapon. So hindi kami nakaligo ng dagat. So ngayon na kami maliligo guys. So dun po is maraming naliligo. So tara, nandito po kami ngayon sa Katonga. Maraming puno dito eh. Sabi pictorials kasi kami. Ewan ko ba, ino na yung picture ka sa video. Kasama ko kasi, ewan ko, kaloka. So, shout out sa mga guwapa. Sama na ako. Charot. So, maraming gwapo doon. Go! Ay, mga ulo man. Ulo! Ang balita mga ulo! Ulo ba, baboy? Tao! Lagi, ang daga ng ulo! Ang ulo ma. Tagot ka kasilatan. Ilaw. Kanila mo. Kahit susi ito namin dito sa bag no? Subang. Ya ba? Kita mo? Anak ba ang kapitan? Ay, katong ulo ba? Naon ba? Sama na siya nag-birthday guys. Na? Be. Happy birthday! Sa tungusa. Nangugas man sa isda ang nag-birthday. Ano? Nga pa birthday na lang. Diba? Nabidyo. Ha? Nabidyo. Lain. Ako ni, paano niya, ika ng stolen. So, yung anak, aligre ang among birthday guys, no? Wait. So, nag-ilog sila guys, no? Ilong na lang napilin yun. Sa karagana mo, ilong lang ginapilin, no? Nag-ilog yung ilong. May pang-ilong sa baboy, naklaro pang buho. Parang nagkaon, flat yung kaya yun. Ilong man eh. Oh. Kapitan. Ang kapitan, natimanam. Di ba dyan nawad ang kami lang kapitan, kaya mauwaw ta. Hindi lang. Tungit niya. Kana yun? Ay, yun. Balik lang. Ngaw, Mayor, mauwaw ta. Pakita ko na splat screen niya, makita yung mga nawin. Hey, Shang. Anong kamot, day? Paning kamot. Pinta siyang, lugar ko sa picture siyang. Puti-puti meta. Duko mo daan. I-post mo yan, makita sa natin. Delikado lagi, di na kumpiyansa ng lingkod. YouTube lang naman ni guys. So, yung mga sa tubig mo na nagkalabang mo? Kalabang! Ay, ano? Ay, gano'n mo pagkiti? Aray! Ha? Di ba kayo makahulog kayo? Anak, hindi pa lang sigado. Bawda na. Ganina ang ilong. Karon ang ipon na ginabilin dyan. Tara. Oh. So, di po niya ron. 32. Hubkas. Oh, hubkas. Di ka na hubkas. Grabe ka makahubkas, oh. Hindi na buwang. Asan yung tubig dito? Anong taon? Eh, pansit pa na. Ilang si Justin eh? Ano mo? Ha? Daw, sige, dito. Ate mo. Hmm? Baka may ulit mo ka ulo. Ay, pagkat to ha.
Hindi ko na magdagat. Awas ko na. Ay. Hala, kapag ka wag ka mong dali. Luto nga. Ano yan? Front camera. Hawa ko na siya, anak ko kapitan, tralo yun. Senyora Adona. Na may lunos rin ang katapa doy. Kumplito mag-ipon. Ha? Hindi. Bring! Ayan. So nagkakagulo po yung merkado kasi ang dami namili. Charot lang. So kain na guys. Lafang na girl. So happy birthday sa lahat. So kakain ako. Eh, bato! Tubig! Gamay lang! Doko, wait guys. Nakaplato ba? Bakit siya bisa sayang hingi lang. Tontuwa? Eh, kinilaw ko. Hoy! Pagbantin lang dito sa suri baboy, kaya dito mga on. Ito ulit baboy. Huwag ba? Tignan ko niya kalargo pa ito. Ito nga. Na, mabungi. Taas na ito ang prabuyag. Sige guys, mapahak ano ah. Bubong ako ilong eh. Josephine! Pero kay ba mo guys, meron siya mong kapitan. Siya nagpaanda ni tanan. So may kugtaw, may kay video na to siya. Of course. Konsehal na mo guys, wala mo konsehal. Timer dyan. So makita mo anak, tahuran ninyo ha. Ano naman eh, ano naman yung saag? Ay, puti kayo siya. Naglibog lang ako ano yung kunot yung panis. Charot lang. One day siya ka lang. Diging stra guys. Gilag na ka eh. Travel charger. Ay, video man na niyo eh. So hi guys, no? Ay, nagkakagulo po kami ngayon eh. Kumakain na, no? Ayan. Para ka mag-iukad girl. Ikaw rin makawa na. Tapos mama, oh. Hi. Brian. Hi ka ikog. Hello, ma'am. Kira ka dayo, kira ka dayo, kira ka dayo. Okay ra kayo eh. Labaw. Video ba yun? Daw kayo muna. Oh. Hungit daw, hungit, hungit. Sinira. So mga nag-birthday mo sila nang kamot o gikay, no? Takalinin mo. Ano lang gupka. Paling kamot niya gungit. Panji.